mga kapotential? My name is Ceci De Castro. Yun o. So yun na guys, kamusta naman kayo and kamusta naman ako? For today's video, nandito ako ngayon sa kwarto ko. Isa na naman tech content ang ating gagawin. And magre-review tayo ng isa sa mga malulupitan na keyboard ng Makinike, which is the Makinike K7 mechanical keyboard. Ito yung isa pang pinadala sa akin ng Makinike. Beside pa doon sa M8 na wireless mouse. Gusto ko lang ulit magpasalamat sa Makinike for sending me this. Pero yun na nga, since tech review to, even though na sponsored tayo ni Makinike, ito nga sinabi ko doon sa last video ko, isi-share ko pa rin ang aking thoughts and aking mga opinion about dito sa product na to. I-unbox natin siya, tatalakayin natin ang kanyang spec sheet, and also itatest din natin siya para makita natin ang kanyang actual performance. Without further ado, let's get started. So yun na guys, it's time para i-unbox tong product na to. And kung nakapansin nyo guys, yung tema ng kanyang box same din nung M8, modern design din, black and violet and onting blue. Pero yun na guys, di ko pa napakita sa inyo kanina na nanggaling muna siya dito sa gantong box. Ayan, may ganyang box pa siya na manipis. Bago siya humantong dito sa gantong box. So, box in a box ang galawan natin dito, Napakabalot na balot netong K7. And sobrang goods yun para sa akin, guys. Kasi syempre, nakakadagdag quality kasi kapag sobrang ganda ng packaging. I mean, malaking epekto yun, kung tutuusin. Marketing. And dito yung iba pang mga information, kaso lang, ayun nga, Chinese characters sila. And then also, nandito rin yung spec sheet na mamaya, tatalakayin din natin yan. And yeah, ayun lang naman. Unbox na natin siya guys. Ayan. Okay. Subungad sa atin itong user manual. Ayan. And also the pass certificate, parang authenticity seal, parang ganun. And also meron din sila na pangtanggal ng keycaps. Ayan, diba? Parang ginaganon lang. Ginagaya lang siya. Bago tayo dumako, mismo dito sa keyboard mismo, nandito rin yata yung kanyang mga chargers. Ayan, okay. Tama. Ito yung kanyang charger, guys. Mas simple siya. Unlike sa M8, simpleng cable lang siya. It's also the same, na USB Type-C. Ayan. And also, gold-plated din ang kanyang mga ports. Ayan, kung mapansin nyo, kulay gold siya, guys. Ayan. Dumako na tayo sa mismong main event, the main product, Ayan. Naririnig nyo na ba? Yan, Ayan. Ayan. So, eto na siya, guys. Titigan nyo muna ng maigi. Ayan. Ang ganda, Para siyang metallic, Metallic look. And two-tone din siya. Kung mapapansin nyo, gray and black tone siya. And it's time para talakayan natin ng kanyang specifications and also mga special features. Since ito nga binubuhat ko na siya, sa bigat niya, para sa akin mabigat siya kasi nasanay ako sa mga budget keyboards, ganyan-ganyan. Pero technically, ang weight niya is 730 grams. I don't know if mabigat na ba yun or magaan siya sa mga mid-range category dahil this is the first time na magre-review ako ng mid-range mechanical keyboard. And kung mapapansin nyo guys, it's an 87 key na keyboard. Ayan, wala siyang numpad dito sa dulo. Ayan, putol lang siya ng onte. About pala sa keys niya, ang pinadala sa akin is the blue keys. Ewan ko lang kung tama. Check na lang din natin. Ayan, tama nga. Blue keys siya guys. Ayan. So yun na guys, talking about the battery. The Makinike K7 has a 2000 mAh built-in battery. Malaki siya, kung usapang peripherals kasi 2000 mAh, mas malaki siya kaysa sa iPhone 6 yata. Estimated the Makinike is 60 hours of battery life. Since USB Type-C siya, kung mapansin nyo dito, ayan, nandito yung saksakan niya, USB Type-C. You can expect, na fast charging ang Makinike K7. Gusto ko munang i-emphasize ang kanyang design. Ayan, medyo gaming look talaga yun, medyo gaming look ang kanyang datingan. Dito may parang maliit na armrest. Ayan. Kung mapapansin nyo, dito
dito, and dito sa gilid niya na may logo, and lastly dito sa kanyang tuktok ay meron siyang RGB lighting na magkahiwalay ng option dito sa mismong keyboard. Kaiba sila ng controls. Hindi lang RGB ang pwede nyo ilagay dyan, pwede nyo i-remap sa isang kulay lang. Kailangan mo lang i-click yung function and insert. Ayan. And pwede mo rin siyang i-off. So yun na guys, dumako na tayo sa features dito sa kanyang harapan. So yun nga, pinakita ko na sa inyo yung USB Type-C port. And also dito guys, marami siyang mga pindutan. Kung mapapansin nyo guys, dito makikita nyo ang kanyang power switch. It has a 2 power modes, which is the wired and also the wireless Bluetooth. And also dito naman guys, no, meron din siyang switch. Depende sa kung anong device yung gagamitin mo. Ipipihit nyo siya sa kaliwa kung ang paggagamitan nyo is Windows or Android. Pero ipipihit nyo siya sa kanan if gagamitin nyo siya sa iOS or sa Mac. So, compatible siya no, sa 4 na operating system na yun. And also guys, it can connect up to 3 devices simultaneously. Ganun siya kalupit. And also guys, kung makapansin nyo dito, parang may scroll. This is what they call the super roller. Roller siya para makonfigure natin ang kanyang mga lighting modes dito mismo sa keyboard. Sobrang tindi because the Macinite K7 has 19 different lighting modes. I'm not sure kung legit na 19 talaga, no? Pero i-video ko lang din. Lalagay ko lang din sa B-roll yung mga modes na iba-iba. Dumako naman ulit tayo dito sa harap. Kung mapapansin nyo dito guys, no, sa tabi ng kanyang mga arrow keys, ayan, meron siyang iba't ibang klase ng light indicators. Unang-una dito sa taas, dalawang taas niya for scroll lock, caps lock, the Bluetooth, and also the battery status. Talking about Bluetooth pala guys, no? Kung gusto nyo siyang i-pair no, sa inyong mga devices, all you need to do is to hold function and 1, 2, or 3. And then na guys, no, it's time to do the actual test. Try ko na rin siya for gaming, and also i-share ko na rin ang aking mga thoughts and opinions about dito sa Macinite K7. So yeah, let's go! So yun na guys, hindi ko na siya tinry ng napakalupit, no. Overall guys, no, I have no problems naman about dito sa keyboard na to. Gustong-gusto ko yung placement ng keys niya, hindi siya alanganin sa daliri. Kumbaga, stock na stock, no. Default kung default. And also guys, no, isa sa mga nagustuhan ko dito, yung sa mga keys niya, meron siyang mga special keys na compatible sa Mac and also sa Windows keys. Like, eto yung Windows button. And also, meron dito, Siri button. Ayan, kung napansin nyo. Very universal itong keyboard na to, and pwede mo siyang magamit talaga across different devices and also across different operating systems. Hindi ka malilito kumbaga, no, kung gagamitin mo siya sa Mac or kung gagamitin mo naman siya sa Windows, no problem. The Macinite K7 costs around 2,000 pesos. Same lang din siya ng M8. But for me guys, no, sobrang sulit na ng 2,000 dito sa keyboard na to. Sobrang feature-packed nitong keyboard na to guys, and hindi ka bibitinin, no? And also guys, no, parang ang underrated niya sa akin kasi never ko tong narinig sa mga katropa ko, sa mga kaibigan ko. Overall, sobrang great deal na neto considering sa mga features and also sa ganda ng specs na makukuha mo. And ayun lang guys, that is it for today's video. Kung gusto nyong i-check itong item na to, ilalagay ko lang yung link sa description box para at least ma-check nyo rin yung specs, kung magkano siya, and also sa 12/12 meron din silang malaking discounts, kaya go check them out. And yeah, sana nagustuhan tong video na to, and as always guys, kung nagustuhan tong video na to, leave a like, leave a comment, share nyo sa mga katropa nyo, and don't forget subscribe sa aking channel for more HD Custom vlogs and tech contents. And yeah, peace!